Samantala, nakapagtala po ang lokal na health board ng Luna, La Union ng 9 na kaso po ng dengue at 6 na kaso ng acute gastroenteritis. Sa loob lamang po yan ng 3 linggo. Dahil po dito masusing sinisili po ng ngayon ng mga opisyal ng nasabing bayan ang sitwasyon po ng mga health services sa bayan ng Luna. Sa isang pagpupulong, binigyang din pong kahalagahan po ng maagang interbensyon at hindi lamang pagtutok sa paggagamot ng mga nasabing sakit. Kabilang din sa mga tinututukan ng mga kinaukulangan ang tanggapan ang tuberculosis, leprosy at non-communicable diseases gaya ng hypertension at diabetes. Bilang tugon, paiigtingin ng lokal na pamahalaan ang konsultasyon sa mga baryo at pagbabakuna sa mga paaralan at mga kampanya upang maipabatid ang benepisyo ng mga programang gaya ng PhilHealth konsulta at TB program. IFM News. IFM News. IFM News.